Jesus Christ, Drinag Queen, Podcore Logo, Drinag Show. Ito, di ba mamabalita ng yung logo atin na agad simulan. Kumusta yung mga cancer? Ako nga pala si Marites para magati na legit fake news sa Pilipinas. Naiintindihan ko na talaga. Ano na naman Podcore lang. Oh! Sa atin na agad simulan. Kamakailan merong nag-viral sa Twitter, umabot na halos ng 20 million views kung saan merong isang nakapang-drag ng isang Jesus Christ costume sa isang party ating tignan. Ito ay galing kay Pura Luca Vega. Okay, narinig ko na naman yung ama namin. Okay, medyo nagigets ko na. Nalala ko pa 2 years, 3 years ago, una ko narinig to ama namin remix ako. Yung kung bakit mainit sa Pilipinas, tignan panoorin nyo. Hanapin nyo sa YouTube. Aming tala. Naalala ko pa dati sinabi nila na dahil daw dasal yon, mas mabigat yung respeto na kailangan mo ibigay dun sa dasal na yon kumpara sa, di ba, meron naman tayong mga church songs, di ba? Talagang kinakanta, talagang bumibirit ka sa pang-anggulo. Sorry. Okay, naiintindihan ko na talaga. Okay, rakista na talaga. And makukonect na naman ng makukonect na naman ng satanisa sa mga rock bands eh. Okay. Saan kaya to eh? Gusto ko wala. Okay, nag-headbang siya. Natutokso na ako. Okay, nag-gets ko na sa Santo Niño. Oh, mayroon din yung flag. Okay, nag-gets ko na kung bakit sobrang mixed ang reaction dito. Roll to the Lord. Ayan hindi ako nag-comment muna doon para at least maramdaman talaga natin yung vibe, di ba? Kung pumasa ba siya sa vibe check o hindi, na ibang mga netizens. So, nag-tweet na rin siya, sabi naman niya, I understand that people call my performance blasphemous, offensive, or regrettable. However, they shouldn't tell me how I practice my faith or how I do my drag. That performance was not for you to begin with. It is my experience and my expression of having been denied my right. So, napakaganda nito usapin eh. Hindi lang dahil yung sa pag-offend sa isang major religion dito sa Pilipinas kasi technically secular country naman tayo, pero yun nga, pagdating ng mga Espanyol throughout the mga iba't ibang mga political affairs at mga connections, nagkaroon na tayo ng mas yung pinakakilalang religion dito sa Pilipinas. Parang Stations of the Cross, daanan natin iba't ibang mga punto sa mga usapin na to. Unahin na natin yung mga na-offend dun sa nangyaring yun. Kasi, syempre, hindi ganun ang tingin nila kay Kristo o siguro ibang personality ang tingin nila na dapat pinapakita na isang taong nagsusuot ng mga damit o ng in the image of Christ. Makikita mo naman sa ibang mga sect tulad nito. Ito isang example. Marami namang nagsusuot bilang si Kristo. So, yun yung isa na kanilang punto. Taon-taon, libo-libo mga Pilipino ang nagde-dress up bilang si Kristo at hindi naman yun na nakuha nilang backlash. So, iba kinoconnect dito sa pagiging anti-LGBT. Iba naman ay ayaw lang talaga nakakita ng drag o ginagawang katatawanan dahil makikita mo na very happy yung vibe nung lugar na yon. Doon sa anti kasi hindi rin nila ginawa ito in a place of worship. Wala naman sila sa simbahan, 'di ba? Natalakay ko to dati doon sa kung bakit mainit sa Pilipinas. Mga African American Christians na nagtutugtog talaga sila. Mayroon sila mga banda, mayroon pa sila mga gitara, 'di ba? Mga lahat ng mga instrumento na pwedeng gamitin ay ginagamit nila. Sigurado ako mayroon ng mga Yamaha, Sennheiser o Pioneer noong panahon ni Kristo. Yun din ang gagamitin nila, 'di ba? Kung ano man yung magamit mo, ma-inspire ka sa faith mo, kung ano man nararamdaman mo, may lalabas mo in whatever art you desire. Kasi on the other side naman, ngayon, ang pinagtatalo nila doon sa mga okay lang ay naman yung kanila intent. Diba? Nandun ba yung intent nila para bastusin? But offense is taken, not given. So, kanya-kanya sa ibang mga Kristiyano, okay lang, or they just nagkaroon lang sila ng onting tuwa na sa iba't ibang paraan, napapakita nila ang pananampalataya nila. Pero dito, siguro, kasi nga, ano naman to, it's a matter of feelings. Online,
I doubt mayroong magkakaso sa kanya, kakasuhan siya ng kung ano mang institusyon kasi nga freedom of expression niya yun. Siguro mas maganda pag-usapan na lang natin dito kung paano magko-compromise yung dalawang grupong yun na in the event nga na may mga ganitong klaseng pagpo-portray sa isang religious figure, diba? Ginagawa ko tong as general as possible para hindi lumabas yung mga bias natin. Kung kunyari ikaw, ipakita ko sa'yo ng isang monghe na naka-abs, macho, nakasuot ng jersey o kung ano mang basta malayong malayo sa kanyang pagkakaportray sa general na masses, ma-offend ka ba? Siyempre hindi. Kasi siguro hindi ka naman hindi ka under ng Buddhist sect o Hinduism naman. Diba? Napakarami. Pero syempre, ang hanggang dapat ikapupunta lang ng iyong inis, offense, guilt, dire, kung ano mang cringe, kung ano mang gusto mong maramdaman, perfectly valid yung nararamdaman mo. Pero dapat hanggang dun lang. Huwag kang mananakit, huwag mo sasaktan yung mga taong ganito o nasaktan ng feelings mo. Pero gigising ka pa rin naman bukas na hindi naman yan parang sugat ng katawan, di ba? Kasi yun na isang criminal act. Sana yung ating mga nararamdaman tulad sa mga ganitong tao, sa ganitong mga pagkakataon ay hanggang personal lang nating feelings. Huwag natin to ilabas sa paggamit ng violence o ng dahas. Kasi pag nilagpasan natin to sa ating mga reaksyon online, okay, go lang, i-bash nyo siya kung gusto nyo, kung ano kung na-offend kayo, hindi, or kung sinusuportahan nyo siya, hindi, ilabas nyo, okay lang, nasa social media yan, di ba? It's online naman yan. Lahat kayo ay maaari yun gawin. Pero sana hanggang dun lang. Hindi pala siya kahit sinong tao, hayaan nyo sila mag-freely express na kanilang right for expression. Siyempre, case-to-case basis yan. Ako sa pakiramdam ko naman, isa ngayong case na to, perfectly valid din naman yung kanyang ginawa. Pero yun nga, dahil nga ito ay social media, marami kang magkakaroon ka na talaga na mga taong taliwas sa iyong pananampalataya o estilo ng pananampalataya. Kasi mukha namang, Kristiyano din siya. Pero yun nga, diba, at the end of the day, intention ay mahirap i-verify. Ako man ay hindi nag-agree sa kanyang ginawa o hindi hindi siya benta sa akin, ide-defend ko pa rin yung right niya to express kung ano yung nararamdaman niya. Hindi dahil pro ako or anti, kasi ganun ang freedom of expression. Okay pa, bakit mo siya? Siguro, ka sa kanya, no? Nagtag-drug ka din, o meron kang connection sa kanya, di ba? Gagawa tayo ng mga fallacy para pahinain yung argumento. Mas maganda yan na lahat na lang ng tao ay kayang gawin yung kanilang na-express. Bakit? Kasi sabihin natin, for example, talagang closet hater ng isang bagay, mapa-race, religion, gender. Magandang outright, hindi natin sila pinipigilan o binibigyan ng parang pwedeng taguan ng mga quote-unquote safe words or quote-unquote etong action na to pwede, ito hindi. Para kitang-kita natin lahat sa limelight. Kumbaga, di ba, wala silang pwedeng taguan na aksyon o salita para i-cover yung kanila talaga mga tunay na kung meron man silang malicious intent. Kasi, di ba, dati nga napag-usap ko sa 1984, ganun din yan Nagsiset sila ng mga words, set sila ng mga double meaning o triple meaning para mang-pinpoint ng mga tao. So, hayaan natin sila. Ngayon, ano man ang tingin ng internet sa kanila, mapa-negative o positive, wala na talaga sila takas doon. Hindi na natin sila doon masisave, di ba? Pero, sana hanggang doon na lang yung ating mga or personal online reaction sa kanila. Pinakamagandang both sides ay mapapasaya natin. At the end of the day, di ba, lahat naman tayo gusto i-save ni Papa Jesus. So sana yun ang ating ipakitang image. Kasi kinaiinisan ko sa ganito sa ating relihiyon ay hindi naman yung mga characters sa relihiyon natin, kundi yung mga taong nananampalataya. Yun yung mga marami doon na hipokrito. Sunod na balitang kamakailan naglabas ang Pagcor na kanilang bagong logo. At nag-umalma ang mga netizens dito dahil umabot daw ito ng 3 million pesos. Mukha daw itong parang sangguniang kabataan na pinagdikit. Ba't ibang mukha din daw Petron. Siyempre, sa mga tao na wala sa isang agency, hindi lang naman talaga 3 million yung mismong pag-drawing ng logo. Marami yan mga steps at marami mga processes na kailangan nila bayaran, from pag-print sa press, pag-release, di ba, mga kailangan bayaran ng mga events, mga grand reveals, di ba, marami pa yon. Hindi lang naman talaga sa mismong drawing lang yun napunta. Talagang may isang buong industriya na kailangan nila galawan para talagang effectively maipakita yung bagong logo sa lahat. Kasi ipiprint din lahat yan di ba? Ilalagay na naman yan sa lahat ng kanilang mga advertising collaterals, sa mga iba't ibang mga media. So kasama na din yun doon. Siyempre, bilang mga tarantado ang mga Pilipino, naglabas tayo ng kanya-kanya nating mga entries. Sana gumawa na sila ng entry, tapos yung unang mananalo ay bibigyan ng halagang. Ito yung pinakakilala, pinaka top tier. Kung yun
yung 3 million to 3 pesos. Bucha. Naka-crosswise pa. So, ito Pagcor, bang. Sana hindi rin nabaril yung budget na yon. Oh, yan. Alam mo, hindi ko rin masisi yung agency kasi inabot lang ata sila ng 2 weeks nung binid yun doon sa pagkaka-register kasi kailangan i-register mo daw muna yung bago ka mag-bidding yung mismo company na na kukuha nun. So, mayroon na silang 2 weeks para i-revise. Okay na naman kasi revision naman. So, kumbaga, meron ka ng general branding na sinusunod. Hindi siya imposible, pero mahirap nga naman yon. So, ngayon sisisihin mo sila, geto yung tsura, geto yung kulay. Diba, ang blue at red ay walang connect sa pera na connected sa isang branding ng Pagcor, di ba, na sugal. Di ba, mukha nga daw gasol eh. Bakit malungkot ang beshi ko? Na ikinalungkot nga ito ng karamihan. Pero yun nga, sa dulo ng araw, kung yung mga kliyente mo ay hindi i-approve, una mong nilabas, initial mong draft, makakailang revisions ka, alam mo na lahat ng mga artists at anumang mga writer na nasa isang agency. Kung hindi mo mapapa-o yung kliyente mo, ginawa pa yan ni Leonardo da Vinci o ni Michelangelo, kung hindi mo mapapa-approve yung kliyente mo sa binayaran mo dyan, hindi yan lalabas. So siguro talagang yun yung gusto nilang maramdaman, yung kliyente na yun. Walang choice yung artistic o yung creative na gumawa nun, kailangan niya gawin. Speaking of creative, yung gumawa pala ng logo na to ay yung gumawa ng quadricentennial ng UST. At marami na rin siyang history at achievements under his belt. Si Dopey Doplon, yan, na-use ko din sila logo at medyo tumama sa akin yun kasi yan yung logo namin, kasama ko sa quadricentennial batch. Pagdating naman talaga sa art, diba, may iba't iba naman talaga tayong interpretasyon. At syempre dahil pinost na online, talagang magkakaroon ka na maraming comments tungkol dyan. Marami pa siyang, meron na rin ito libro yung gumawa nito, ito yung pinakita nila. Under Print Plus Graphic Services, Notice of Award, Procurement of Requirements for Pagcor's 40th Anniversary, Procurement of the new logo design of Pagcor under ITB. Dear Mr. Doplon, we are pleased to inform you that the Philippine Amusement and Gaming Corporation, Pagcor, accepted your quotation for the above-mentioned project in the total contract price of 3 million. So, yung iba natin mga netizens ay nag-detective work na. So, sinabi nga nito na ang Print Plus daw ay just newly registered for PhilGeps on June 14. At ang PhilGeps registration daw niya ay red, not even a platinum. Red means you cannot bid big POs like 1 million and above. Ang detail registration business scope niya ay barangay. Ang Print Plus din ay walang working website or verified page. Makikita nyo din na parang iilan pa lang yung followers niya. Nagiging lalong sketchy ngayon dahil hindi kilala. Isipin mo na lang, di ba? Under ng government, tapos napakalaki pa ng price. Syempre, sana naman napakaraming agencies dyan na sobrang tagal na ng history, legacy, at meron na silang backbone ng kanilang mga nagawa through the ages, lalo din sa advertising sa Pilipinas, napakarami na. Kung nagtataka sila, ba't ito yung pinili? Siyempre, magiging political na to dahil iba, minsan ganun talaga. Ay, natalo na ng Pagcor Love the Philippines na logo nung kamakailan na ngayon ang nanalo. Ito yung gasol, sugal. May isa pa issue dito, yung tripper naman na, pero sa defense naman nga ng Pagcor dito, yung tripper, kamakailan lang ito ginawa, tapos nilagyan ng gradient. Kasi pangmasa naman yan. At siguro at the end of the day, ang gusto ng Pagcor board, sila masaya. Wala mo silang pakialam kung ano nararamdaman ng mga tao, di ba? Kami nagbayad yan, basta masaya kami sa logo namin. Bahala kayo dyan. Diba? Amusement namin to. Ito naman guys, galing kay Christopher Panes, diba? Ito naman yung kanyang ginawa, diba? Yung fire, flame element can be mirrored to form a spade to represent gaming. Kasi, diba? Kasi yung spades, yung card, diba? Ang ganda pag ang isang deck o ang isang explanation sa isang logo ay malalim. Hindi lang maihalo-halo mo lang. Pero yun nga, hindi naman kasama sa scope ng Pagcor yung lahat ng tao ng Pilipinas. So, syempre naman, lagi naman talaga may lalabas dyan na mas pinag-isipan o siguro mas maganda yung kinalabasan o mas maganda yung gising yung ginawa ng artist. Kasi diba, ang mga creative ideas naman talaga, hit or miss yan. Hindi naman yan parang factory na everyday yung gagawin ng creative mo perfecto o nasa top tier na. May mga gising talaga, mayroon talaga mga araw, bilang isang writer hanggang ngayon naman, may mga araw ka talaga na ang bilis pumasok na idea o napakaganda na naisip. Minsan naman wala talagang dumarating. Kahit anong hit-hitin mo dyan, hindi talaga lumalabas. Kasi walang bahid ng yung current Pagcor, wala siyang bahid ng kung ano yung kumpanya. Blue and red. Anong connect ng blue is, di ba, pang chill,
pang relax. Ang red is ano naman, fire or energy, diba? Ang dating logo ng Pagcor ay green, so mas pinapakita niya yung financial siguro stability or anything money related, diba? Mas may sense. Ito talaga pati yung buong kulay iniba nila. Ito ganda, watawat ng Pilipinas. Pwede ko lang kung pwede mo gamitin ng watawat ng ganito. Ito naman parang torch. Ito yung galing. Ano to? Kaya sabihin nito ha? Nandito pa, galing kay Tarantadong Kalbo. Nandito pa yung manok. Sugal nga ba? It all interconnects. So, ang waiting na talaga. Petron Light. Yung may magkakaroon ng mga maliliit na mga stalls, yung Petron. Ito. Parang demonyo. Parang profile pic ng mga sa Friendster noon. Ito naman mas na... Parang AI generated to. Sana na lang ay hindi kinurakot yung 3 million na yun. Sana mapunta na lang talaga yung halaga na yun dun sa binayad nila dun. So at least mako-connect natin yun na masyado na overestimate nung agency yung kanilang kakayanan. Pero at least, diba, alam natin talaga napunta lahat doon. Yun na lang sana, yun na lang. Yun na lang siguro yung pinakamaganda makukuha na. Mga kaso na sobrang sakto, bad trip. Kaya naway hindi nakuha ng ating mga buhaya dyan, yung mga fans ng Pagcor. At doon nagtatapos yun. Kung gusto nyo pa ng mga ganito, huwag nyo kalimutan i-like, share sa mga mahilig magsugal nyong friends at gusto magsugal online ng kanilang reputasyon. Ako ulit si Marites para mga legit fake news sa Pilipinas.